Oh, plastic, plastic. Timber daw din. Diyan may plastic. Ay, Oh, hati. Pagmantsahin tayo. Hello mga kapatid, dito na naman tayo magbibideo. On the way tayo kina Brad Day. Kikitain natin siya. Nandito tayo sa Kamichilis ngayon. On the way to Sarangbiabas. Then proceed sa Bicol. Labas tayo ng kanto ng Pandakaki. Then nasa San Jose si Brad Day. Almusal muna tayo doon. Maganda ng konting almusal si Brad Day. See you Brad Day. Ito, akit tayo sa overpass. Ito yung overpass ng Kamichilis. Ito na yung NLEX North Luzon Expressway. Ahon ng konti. Warm up. Ayan ang North Luzon Expressway. Ito na kayo ng boundary na Kamichilis tsaka Sarangbiabas. Pasok tayo dito papuntang Bicol. Yan. Ito yung papuntang Bicol. Dati diretso ka lang doon, pero ginagawa yung daan. Kaya dito tayo dadaan ngayon. Kaliwa dito. Ito, Bicol na. Dire-diretso, labas ito. Kanto ng Pandakaki. Sarap ng hangin. Sarap na simoy ng hangin. Oh, sarap ng hangin. Malamig. Ganda ng tanawin. Ito yung masarap sa Bukirin. Amoy palay. Nasa Bicol pa rin tayo. Palabas ng highway. Pagdating sa highway, ligo na tayo kaliwa. Pakaliwa tayo nun. Sarap. Presko. Walang COVID. Amoy mais.
Kaya pala amoy mais. Maraming mais dito. Yan oh. Parang natuyo. Okay. Ayan na. Ayan na yung highway. Yung diretso papuntang Pandakaki. Pero ngayon kakaliwa tayo. Kikitain muna natin si Brad Padley. Okay. Up. Ayan ang papuntang Pandakaki. Ito papuntang Angeles. Papuntang Magalang kaliwa. Okay. Nasa highway na tayo. On the way to San Jose. San Jose, Magalang. Ito, nandito na tayo sa subdivision ni na Brad Padley. Hindi ko na kinunan yung gate nila para sa kanyang privacy. Ito, malapit na tayo sa kanila. Ito. Yan na. Bayan na Brad Padley. Tol! Bigbalik ko pa pinakalimutan kitang arm sleeve ko. Bigbalik ko pa balea mo. Tune up kami chilis. Ha? Ano ka dyan? Wah. Sige sir. Dalangan niya kayo. Dapat tayo naman lang sa mga. Ah, kaya. Alway ta kasabi ta nandito? Alway ta? Oo, apin na. Good morning, people! Lovely people! Ayan si Brad Padley. My bike buddy. Ito na yung bayan ng Magalang.
ito na. Pinipisi ito na. Tao gamay pa mo ito, oh. Tang kasalubong tango. Ayan ang guide natin ngayon, si Brad Patde. Thank you. Oo. Rumors yata yun. Jealousy na eh. Rumors upon jealousy, para bilang pareho lang eh. Alright. Wah, maganda na. Yung bundok ng Arayat. Oh. Ahon, banayad, ne? Ito mo lang masyado mag-dos eh. Halika ta pa. Puta na talagang painawa ka to. Ba, lipas ka na ba ng nabundok? Hindi tayo. Hindi nagpasa na? Oo. Nakalimutan ko na eh. Malo na akong yaminta ka rin. Pasan na eh. Balo ko tang tindahan eh. Natandaan ko tang tindahan. Ayala High School ha. Nakita. Ayala na pala yun eh. Lusong! Sarap! Ano na yan? Ano na yan? Ha? Ito ninyo. Dahil nagkaligatakan naman. Magkailigatan yan. Oo. Boy, Ayala na itang abasa ko ka rin eh. Mangutang ka ta. Haluwain pa siguro ito ah. Bakit maraming ko? Wala na ito papunta kayo. Lumal ka San Miguel. Sabi na ako sa ninyo. San Miguel. Oh. Kita, Kaya niya pa po? Tuloy bro, kaya kita Ah. sa kumain. Sabong main road. Dito lang to. Ay, namingit ko lang ano. Sariwang gulay. Malawak pa nito. Kaya tanong pa rito. Ito. Ang gulay oh. Kulay pula.
Wow, ah. Yan ang bahay tete nga takot tete ka rin. Takot tete. Huwag kayo mag-kaili. Lumalak ko na naman sa video. Ah, okay. Okay. Thank you. Oh, Ito, makatulong ka doon. ali makapwersa ka paldak kanita. Oo. Okay yan ito. Ali ah. Hinggawan mo kanita. Imayan niya mo ipaldak mo. Bayo may palubing kambyo. Kaya may pagpersan. Niya kakalabis siya. Mapwersaya kanita. Kaya nature. Ayos. Malingan ka lang ka. Oo. Malagad na ako manakik ba kanyan. Hing atin tanam ma kanyan. Oh, plastic. Ali, game bulsa o game. Diyan may plastic. Ay, Oh, hati. Pagmantsahin tayo. kita kilos luban ko. Oo. Walang tore na kumata. Ahora no, maluluto. Ahora tane. Ito mana o ya pa. Oh. Kaya naman, dari tempat dulu. Matas na, tanong Oh. matas na matas. Alam Ahora. matas ka utang ka. Beri mo kalnang ka. Talo. Ah, ya. Oh. Ahora itu, ayo, karo. Ada maluluto. Wah, itu na kayo. Ahora ini karakal takin. Di pa na ka. Wah, bab, kuno rin ni Ken. Ah, ne. Ito. Hinabol. Ah, Oh, yan. ay di pa. Ah. Ay di pa. Bab. Dia malulot. Wala. Okay. Kamu di may kanabo, pwede lang rin. Oh, pagbulang lang. Oo, rumbulang lang. Ano naman? Pautatahan yan. Ah, Ito na rin. ha? Ali, kung nakula rin pwede. Ako na tamira. Ali, wow. Pwede lang rin ka na nagbagdapakan yan. Karakalabungan eh. Oh. Mapulang lang bukas. Ano po? Wapin eh. Wala mo. Ano pala yan? Biya ba siya? Biya? Ha? Biya ba siya? Banaya daun niya. Banaya daun. Ano ang tawag ka ba? Nakadaran naman. At yan dita kayo. Yan dita kunyat. Kasi mabutata ng magalang eh. Kaya mo yung magalang, medyo buntok na yan. Namok na ang kanya. Oo na. Tungkok, parang yan. Oo. Ano yung ano? Salit yung manok. Ayos.
Sana pala yun eh. Boundary. Ha? Buba na lang bundok, kanya naman. Pwede ka na. Woo! Welcome to Arayat. On the way to Gintong Pakpak with Brad Paday. The tigi-tigi tigi-tigi man. Nabenta mo. Bagay istuya. Wah, istuya po kanya. Istuya po kanya. Baka sakali kami mo. Oh. Wah, weh. Ano istuya po kanita? Wah. Subukan tayo nung makalawa itang galawin niya mo. Patapalo niya. Adi ko sin datang bisita gen kay. Pasagosan. Trento. Bagay June la pa datang dito eh. Natin tayo pasigurado kaya ba ito? Wah, wala. Hindi naman extension. Hindi na siguro ito. Sana, sana ba tanang migalo? Sana na. Makasama yung lockdown. Ay, ganda ka lang medyo. Okay nito, meto. Ganda nung marimlop. Kenya. Transporter. Hawaya eh. Kaya ninamo. Bangi takal tao. Liwas ka ta rin. Ay ni Royal. So, Dex. Ako Royal. Pwede yun. Baka di ka tumayo mo. Salwala po. Ako na Kenny. Ako ako ganda nung marimlop. Marmla. Okay. Ako na pa Kenny. Potang mal kaya ka. Pabarya-barya ka ako. At ikaw po Royal. Nga. Burigay bital ng tanginin. Nakita kaya ni Kai. View. O na yung malabog yung yan eh. Uling masalilong. At yung pangulap. Mabait yung kiyata na yan. Ha? Mabait yan. Oo, pwede ka taman ulak. Ala yung sinabing little bagyo mo. Ano kanya? Ala. Waiting, subukan ta. Ala yung pwede siya ko biya. Ano kanya? O ito yung buri ko. Nakang oras kanya, marami pa na eh. 9:30 yun. Marami pa. Alata na, Agad pwede pa eh. alata na po talang ken. Right. Raya? Alata naman po talang ken eh. Kasiyaw. Oo. Diyan muli kong alas 12. Eh. Away, tuya ka dito. Ayaw yung Santosi. Oo. Hello, mga kabikers, magandang umaga po. Ito po yung simbahan ng Magalang. Ito ang aking bayan. Tingnan nyo naman, napakaganda. At napadaan kami rito para magpasalamat sa pag-bike namin na iningatan kami ng Panginoon. Kaya ito, tapos bumili kami ng manok, tanghalian, para maaga kami umuwi. Bawal sa ngayon, bawal pumunta sa Banal na Bundok saka sa Gintong Pakpak. Ang ginawa namin, nag-loop kami. Dumaan kami ng Santo Niño, tapos Barangay Pitabacan, Santa Maria, San Miguel, at saka pala Balitukan. Dumaan kami sa Balitukan, tapos dumiretso kami na yung Gintong Pakpak. Kaso sarado rin dahil mini-maintain nila ang pagka-COVID free nila, kaya may tip, hindi pwedeng pumasok doon. Yun lang mga kabikers, magandang buhay sa inyo. Alright?
Yan mga kapatid, sa Bicol na tayo, pauwi na. Matapos ng Bicol, sa Mambiabas to Kamichilis. Hanggang dito na lang ang video natin. Pauwi na. Thank you for watching. Subscribe.